Tagumpay na napalipad sa kalawakan ang unang high-power hybrid rocket ng Pilipinas. Ang misyon niyan, tinutukan ni Chino Gaston. 3, 2, 1... Bago mag-alas 12 ng tanghali nitong Sabado, matagumpay na lumipad ang Tala High Power Hybrid Rocket na binuo ng mga estudyante at space technology researchers ng St. Cecilia's College, Cebu. Nakompleto ang rocket sa ilalim ng DOST Young Innovators Program, katuwang ang Philippine Space Agency o PhilSA. Kayang abutin ng rocket ang altitude o taas na 3 hanggang 5 kilometro sa himpapawid. Sa Crow Valley sa loob ng Colonel Ernesto Ravina Air Base sa Capastarlac, isinagawa ang launch, lugar kung saan karaniwang ginagawa ang weapons testing ng militar. Matapos makamit ang target altitude na 4 na kilometro, matagumpay ring nag-deploy ang parachute ng rocket at dahan-dahan itong bumaba sa kalupaan. Isa sa misyon ng proyekto ang makapaglagay ng tinatawag na CAN satellite sa kalawakan, maliliit na satellites na singlaki ng lata ng soft drinks na naglalaman ng mga sensors bilang bahagi ng research and development sa sariling space technology ng bansa. Sa ngayon, kailangan pang magbayad ang Pilipinas ng mga dayuhang kumpanya tuwing may nilo-launch na Filipino-owned satellites gaya ng Diwata 2 at Novasar 1. Ginabibilangan ng Tala Rocketry Team ng team leader na si Christian Lawrence Cantos, John Harold Abarquez, Joshua Pardoria, Joffer Emmanuel Capanpangan, Dorothy Dafon at kanilang mga mentor na sina Almida Plarisan at Wilfredo Pardoria. Isa sa mga ambag ng PhilSA sa rocketry team ang pagbigay ng fuel ng hybrid rocket. 2020 pa dapat isasagawa ang launch ng rocket pero hindi ito natuloy dahil sa COVID pandemic. Bago ang launch, nagsagawa ng Space Technology Application Exhibit ang PhilSA at Tala Rocketry Team sa iba't ibang school campus sa Tarlac para ikwento ang karanasan sa pagbuo ng Tala Hybrid Rocket na sana'y maging inspirasyon daw sa mga estudyante. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston Nakatutok, 24 oras. Hindi natutulog ang mga balita. Kaya para sa pinakasariwang balita, mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel. Para sa mga kapuso abroad, pwede nyo rin kaming makasama sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.